Welcome back sa programang Bayanihan. Ngayong buwan ng Nobyembre 2014 ay pinagdiwang ng Department of National Defense ang kanilang ika-75 taong anibersaryo. Iba't ibang aktibidad ang kanilang isinagawa bago ang mismong araw ng anibersaryo tulad na lamang ng blood donation, job fair at static display ng kanilang kapabilidad sa pagbabantay sa seguridad ng bansa. Nagkaroon din ng awarding ceremony sa mga empleyado ng kagawaran ng tanggulang pambansa na nagpamalas ng kanilang katangi-tanging serbisyo. Dumalo sa nasabing pagdiriwang sina dating DND Secretary Orlando Mercado, Hermogenes Ebdani, Senador Antonio Trillanes, PNP Chief Alan Purisima, mga foreign dignitaries at si Pangulong Benigno Aquino III. Today, we welcome you as we celebrate the birth of our patently patriotic institution, the Department of National Defense. Founded by our forebears 75 years ago, the DND has endured the many serious challenges of the times in its devotion to protect the Filipino nation. I assumed as Defense Secretary on July 1, 2010, confronted with the immediate task of steering the department and its bureaus to efficiently and effectively accomplish their respective missions. The Office of Civil Defense, or OCD, must be professionally capable of ensuring the safety of our citizens from both natural and man-made events and calamities. The Philippine Veterans Affairs Office, or PVAO, should be able to pay the financial entitlements and service the health needs of our veterans and their legal beneficiaries. The National Defense College of the Philippines, or NDCP, should professionally address the academic requirements of our national leaders. The government arsenal must continuously produce ample supplies of ammunition for our armed forces and other law enforcement agencies. Most of all, the armed forces of the Philippines must attain its credible level of operational readiness through genuine upgrading and modernization of its capability. Today, after 4 years and 4.5 months, with the support of our national government, I am honored to report the modest achievements of our Defense Department. I am glad to inform you that 6 of our department agencies, units, and offices have been awarded the ISO 9001 2008 certifications last year by third-party certifying bodies through the Development Academy of the Philippines. The recipients of the ISO 9001-2008 certifications are: 1. PVAO, for significant and sustained reduction of adjudication time for pension claims and processing time for delivery of pensions. 2. Government Arsenal, for sustained reduction of manufacturing line losses and accomplishment of annual targets on cartridge assembly of 5.56 millimeter ammunition. 3. VMMC, for marked improvement on patient satisfaction and significant reduction of turnaround time on common health care procedures in outpatient medical and surgical health care services. 4. ODR, Office of Defense Reform, DND proper, for clearly defined and much improved quality of project deliverables for higher end user satisfaction based on the Defense Transformation Program and project management system being implemented by DND. 5. 410th Maintenance Wing, Philippine Air Force, for significant improvements in efficiency on the engine repair and overhaul services of UH-1H Turbine 53 engine. 6. PMA, for sustained improvement in the quality of academic instruction and increased satisfaction of the major services. To date, qualifying for the grant of the ISO certification is the continuing endeavor of our departments, agencies, units, and offices. This includes our offices in the DND proper, in which yours truly was also a participant during the orientation on ISO 9001-2008
2008 Quality Management System for DND held on October 16, 2014. On the current status of the Armed Forces of the Philippines, our officers, men and women in uniform, have been upright in the performance of their constitutional duties. They have been inculcated with the vital values of respect for human rights, abidance with the rule of law, and adherence to the principles of international humanitarian law. They are now better trained in the state of high morale and motivated. Interestingly, they have been beneficiaries of the continuing housing program at affordable cost from our government. Earlier, they also had a modest increase in their monthly combat pay. In addition to the benefits provided to our soldiers in terms of training, housing, and increase in pay, our national leadership has been acquiring modern and reliable armaments, equipment, and platforms for our armed forces pursuant to the AFP Modernization Act, RA 7898, as amended by RA 10349, extending the implementation of the AFP Modernization Program to another 15 years. It may be recalled that 331 billion pesos is supposed to be allocated for the implementation of the AFP Modernization Program under RA 7898. However, only 58.4 billion pesos was released. It must be mentioned that of this amount, 31.6 billion was provided during the Aquino administration. It must be further mentioned that out of this amount, 28 billion pesos was made available during the first 18 months of President Aquino's administration. To date, 91 modernization projects were completed, 46 of which were accomplished from July 2010 to October 2014. This is attributed to the department's continuing reforms in the defense establishment through the effective implementation of the defense system of management. Included in these 46 projects are brand new combat utility helicopters, 8 units, multi-purpose attack aircraft, 3 multi-purpose attack craft, 3 units, armaments, equipment, vehicles, force protection articles, Coast Watch requirements, utility trucks, and various equipment for our armed forces. We have also acquired 2 units of weather high-endurance cutters, the BRP Gregorio del Pilar in December 2011, and the BRP Ramon Alcaraz in November 2013, and 3 units of naval helicopters in December 2013. Over and above the 91 completed projects that I mentioned earlier, there are still 52 ongoing projects with an approved budget for contract of 26.92 billion pesos. These projects in various stages of implementation, of which 36 projects with a total contract price of 23.39 billion pesos already obligated and awaiting delivery. Among these projects are the acquisition of strategic sea lift vessels, 2 units, naval helicopters, 2 units, attack helicopters, 8 units, medium lift aircraft, 3 units, light lift aircraft, 2 units, assault rifles, and force protection and communication equipment. In line with the implementation of RA 10349, the DND has lined up 33 projects to be implemented over the next 5 years, 2013 to 2017, with a total amount of 90.86 billion pesos. Under this program, 2 projects were approved by the President. These are the acquisition of 12 units of fighter surface attack lead-in fighter aircraft and 8 units of combat utility helicopters with a total contract price of 23.6 billion pesos. To date, total payment made for these 2 projects amount to 9.74 billion pesos. The other big-ticket items included in the revised AFP modernization program are air defense surveillance radar system, long-range patrol aircraft, close air support aircraft, C-130 Tango aircraft, anti-submarine warfare helicopters, frigates, amphibious assault vehicles, and various items of communication equipment and night fighting system. Thank you to our legislators, especially to the members of the Committees on National Defense and Security
of the Senate and this House of Representatives for the enactment of RA 10349 or the revised AFP modernization law. Most of all, thank you to President S. Aquino III for his all-out support on the implementation of the AFP modernization program. Even in peaceful times, we must be prepared to protect our countrymen from the wrath of nature and assist in saving lives and properties during disasters. We must also continue to inculcate in our citizens the importance of risk reduction and individual preparedness and teach them how to counteract the effects of earthquakes, typhoons, heavy rains, floods, and climate change. I wish to recollect that the primacy of the defense of our nation and people was the utmost consideration by our forefathers that ushered in the birth of our Defense Department 75 years ago. Today, your Defense Department stands by that same utmost consideration. Its meaning is now enshrined in our theme, 75 taong sandigan ng mamamayan, tapat na naglilingkod sa bayan. Before I end, I would like to announce with great humility that we have crafted the Philippine Defense Transformation Roadmap, an instrument which we hope will serve as guiding lamp for the defense establishment in fulfilling its duty to the Filipino people in the years to come. I now present a copy of the roadmap to His Excellency President Benigno S. Aquino III. On this note, I now officially welcome His Excellency President Aquino and our distinguished guests, co-workers in government, ladies and gentlemen, to the 75th anniversary celebration of the Department of National Defense. Thank you and mabuhay. Paloma, Chairman Francis Tolentino, Director General Emmanuel Villanueva, Senator Sonny Trillanes, members of the House of Representatives present, including Congressman Albano, Chairperson Loretta Ann Rosales, General Manager Jose Angel Honrado, General Manager Chito Cruz, General Gregorio Catapang, the Chief of Staff, Lieutenant General Hernando Ereberi, Philippine Army, Lieutenant General Jeffrey Delgado, Police Director General Alan Purisima, Vice Admiral Rodolfo Aisorena, Most Reverend Leopoldo Tumulak, local government officials present, foreign military attachés present, former secretaries of the National Defense, former Chiefs of Staff of the Armed Forces of the Philippines, awardees of the 75th founding anniversary of the Department of National Defense, officials and staff of the Department of National Defense, officers, men and women of the Armed Forces of the Philippines, fellow workers of government, honored guests, mga minamahal ko pong kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Kasabay ng pagdiriwang ng ika-75 taong anibersaryo ng ating tanggulang pambansa, nagbabalik tanaw din tayo sa mga yugtong dinaanan ng inyong institusyon sa nakalipas na mga dekada. Nariyan nga po ang madilim na kabanata ng ating kasaysayan kung saan ipinasailalim ni Ginoong Marcos ang bansa sa batas militar. Sa panahon po yun, kinasangkapan ng diktador ang tanggulang pambansa para sa pansariling interes. Ginamit niya ang puwersa ng kasunduluhan para manatili sa kapangyarihan at maghasik ng takot at dahas upang walang kumwestiyon sa kanyang mga kagustuhan. Ngayon pa man, dumating ang puntong nagkaisa at nagtipo ng milyon-milyong Pilipino sa EDSA upang labanan ng diktadurya. Nakita natin dito kung paanong nanumbalik sa pananaw ng ating mga sundalo kung sino ang kanilang tunay na boss. Walang iba kundi ang taong bayan. Pumanig ang ating mga kawal sa sambayan ng Pilipino at nagsilbing pangunahing kabalikat sa panunumbalik ng demokrasya. At ngayon nga po, tumatahak na tayo sa tuwid na daan ang dating sumusupil sa karapatan ng mamamayan, kinikilala ng tagapagtanggol ng kapakanan ng lahat. Ang dating kinatatakutan, tunay ng tagapagtaguyod ng kapayapaan at seguridad ng ating bayan. Malinaw po, kayo mga kawal ay sandigan ng mamamayang bilang magigiting na lingkod bayan. Malaking bahagi po ng tagumpay na tinatamasa ngayon ng ating uniformadong hanay ay bunga na rin sa reformang isinusulong ng ating butihing kalihim Voltaire Gasmin. Subok na ng panahon ang serbisyo ni Secretary Bolts na tuwing humaharap sa sangandaan
ay laging pinipiling gawin ang tama at ang makakabuti sa kapwa. Nang ipinakulong ang aking ama dahil sa paglaban niya sa diktadurya, si Secretary Bolts ang isa sa kakaunting nakitungo ng tama at maayos sa aking ama. Siguro nga dahil dito hindi natuwa kay Secretary Bolts sa mga makapangyarihan ng panahong iyon. Ang ibinigay sa kanyang gantipala, idinestino siya sa Mindanao mula 1975 hanggang 1986. Nang manungkulan naman pinuno ng Presidential Security Group, si Secretary Bolts kung kailan ilang ko ang dinaanan ng administrasyon ng aking ina. Matagumpay niyang pinangunahan ng pagtatanggol sa ating pong pamilya at sa ating bagong silang na demokrasya. Alalahanin po natin, totoong peligro ang mayroon ng mga panahon yun. Totoong mga baril na may totoong bala ang hawak ng mga taong parabang ang daling makalimot sa mga aral ng batas militar. Sa kabila ng panganib, pinili ni Secretary Bolts sa protektahan ng ating kalayaan. At ngayon naman, bilang sibilyan, ibinubuhos pa rin niya ang lakas at panahon upang isulong ang ating agenda ng reforma sa sandandahan lakas. Bilang individual na nagmula sa hanay ng kasunduluhan, kumpiyansa tayong naunawa ni Secretary Bolts ang kultura, pati na ang mga kakulangan at pangangailangan dapat tugunan sa inyong sektor. Kaya nga po siya ang nagsisilbi nating pangunahing tagapagpayo para ipatupad ang mga programang isinusulong ang interes ng sandataan lakas at ng mamamayan. Batidin natin, malaking bahagi ng tungkulin ginagampanan ng ating tanggulan ay hindi lamang nakakahon sa bakbakan at pagtatanod sa bansa mula sa mga panloob at panlabas na banta. Nariyan din ang mandato niyong makiambag sa kaunlaran ng ekonomiya at ng kalakang lipunan. At sa larangang ito, saludo rin ako sa inyong di matatawarang sipag at dedikasyon. Isang halimbawa rito, ang pagtulong ninyong makumpleto na sa wakas ang Basilan Circumferential Road. Isipin po ninyo, taong 2000 pa itong under construction. Matagal itong naudlot dahil sa usapin ng peace and order. Ano bang pakinabang ng proyektong ito? Oras na matapos sa pagpapagawa ng kalsadang ito, ang dating 3 oras at 45 minutong biyahe sa pagbagtas ng Circumferential Road magiging 2 oras na lang. Ang bilang na makikinabang ditong residente nasa 450,000 katao. Kasama rito ang mga mangingisda at magsasakang mas mabilis na maihatid ang kanilang ani patungong pamilihan. At ang mga biyaherong mas maaliwalas na ang magiging paglakbay. Gayun din, sa mas maayos na kalsada, mas mabilis na makakaresponde ang ating mga uniformadong hanay sa oras ng pangangailangan. Sa kabila nito, mayroon pa rin nagnanais na hindi ito matuloy. Silang mga nakikinabang sa kaguluhan at kawalan ng oportunidad sa komunidad. Hindi natin sila hahayaan sa kanilang pansariling agenda. Sa tulong ng ating sandataan lakas, kasama na ang ating mga local government units, target makompleto na ang circumferential road sa susunod na taon. Patunay lamang ito na ang ating mga kawal ng bayan ay hindi lang pambakbakan, kundi maasahan din katuwang sa serbisyong panlipunan. Hindi na po bago sa atin ang kabayanihan ang pinamamalas ninyo. Mula sa kahandaan ninyong humarap sa peligro upang ipagtanggol ang mamamayan laban sa masasamang elemento, sa pagbabantay sa ating teritoryo hanggang sa pagsaklolo at paghahatid ng serbisyo sa mga sinalanta na kalamidad. Naroon kayo, handang tumulong at umagapay. Binabati nga po natin ang ating awardee sa araw na ito sa ngalan ng Sambayanan. Maraming salamat sa inyong pagsisikap na taasan pa ang antas ng paglilingkod sa ating kapwa at bandila. Naway, lagi kayong magsilbing huwaran sa inyong mga kasamaan upang lalong pagbutihin ang pagtupad sa tungkulin. Tapos na ang panahon kung kailan ang nagmamalasakit sa taong bayan ay sila pang naaapi at kinalilimutan. Ngayon, kung paanong inaarugan ninyo ang mamamayan, sinusuklian na ito ng karampatang pagkalinga ng gobyerno. Habang tinututukan naman natin ang inyong kapakanan, tumataas din ang inaasahan natin sa inyong serbisyo. Makakaasa naman kayo sa pagpapakitang ginas ninyo, lalo ring ginaganahan ang inyong liderato na tulungan kayong lampasan ang mga hamon ng inyong misyon at maging ang inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Malinaw po, sa mabuting pamamahala, wala nang naisasantabing sila. Wala nang inuunang kami. Mayroon lamang tayo na sabay-sabay humahakbang tungo sa katuparan ng ating kolektibong mga mithiin. Sa katuparan nating at sa katuparan nating AP Modernization and Capability Upgrade Program mula Hunyo 2010 hanggang Oktubre 2014, pondong nailanan natin umabot na po sa 41.38 billion pesos. Di hamak na mas mataas ito sa pinagsama-samang pondong nailaan ng nakaraang 3 administrasyon mula 1995
na halos 32 bilyong piso po. Ang nakompleto naman natin proyekto umabot na sa 46. Nalampasan na rin natin ang 45 proyekto na tapos ng sinundan nating 3 administrasyon. Meron pa tayong natitira mahigit 1 taon at 7 buwan. Kaya tiyak na madaragdagan pa ang makukumpleto natin. Sa 2013 pa nga lang, 12 proyekto na ang ating nasa katuparan, kabilang rito, pagbili ng 2 modernong barko, 3 naval helicopters, 8 combat utility helicopters. Ongoing na rin ang ating DND Medium Term Capability Development Program na saklaw ng ating revised AFP Modernization Law. Sa programang ito, 33 proyekto ang kinukumpleto na natin na aabot hanggang 2017. Ang halagang inilaan na natin dito, 90.86 billion pesos. Kanina, nasaksihan natin ang paglulunsad ng Philippine Defense Transformation Roadmap 2028. Magsisilbi itong master plan upang siguruhin ang lahat ng ating inisyatiba ay konkretong na ipapatupad. Sinisiguro natin hindi mababaliwala ang ating mga pinaghihirapan. Sa komprehensibong plano ito, titiyaking nagtutugma ang roadmap sa mga kaugnay na ahensya ng DND upang maabot ang ganap na transformasyon ng ating tanggulan. Bukod naman sa pagkakaloob ng makabagong kagamitan sa ating mga kawal ng bayan, nandiyan na rin ang iba pang isinusulong na serbisyo ng ating Estado para sa inyo. Kabilang dito ang pagpamamahagi ng mga disente at abot-kayang pabahay, pagsasayos ng inyong pension system, pati na ang mga programang pangkabuhayan para sa mga aktibo at retiradong sundalo. Ang nais natin, ipagkaloob ang mga benepisyong karapat-dapat lang matanggap ng mga nagmamalasakit sa bayan. Sa pagdiriwang natin ito ng inyong anibersaryo, ginugunita rin natin ang sakripisyo ng mga nauna sa ating mga kawal. Silang mga nakipaglaban upang makamit ang kalayaang tinatamasa natin ngayon. Huwag lang sanang alilimutan ng sambayanan. Obligasyon hindi lang ng mga sundalo, kundi ng bawat Pilipino na pangalagaan ang ating kalayaan at pagpapahalaga sa mga pamanang kaisipan at paninindigan ng ating mga bayani. Masisiguro nating hindi na muling mananakaw ang kasarilang umuusbong mula sa kanilang kagitingan at pagmamalasakit. Sa pag-aambagan ng mamayan at ng kasundaluhan, lalo pa nating maiaangat ang bayan tungo sa pinapangarap nating kinabukasan. Sama-sama po nating abutin ito upang sa pagdating ng panahon na tawagin na tayo ng Panginoon, taos na masasabi nating paglisang ko, di hamak na mas mabuti ang iniwang kong kalagayan ng bansa kaysa aking dinatnan. Isang lipunan kung saan walang sino mang naiiwan sa malawakang kaunlaran. Bago po ako magtapos, palagay ko po, napakarami nating gustong gumawa ng tamang serbisyo sa ating mga kababayan. Paminsan-minsan napapag-isip. Ito ba'y napapansin? Ito ba'y may halaga? Ito ba'y talaga nakakatulong? Ngayon po dumating na tayo sa sandali kung saan talaga may tinatawag tayong virtuous cycle. May katahimikan tayo, nagkakaroon ng pagkakataon ng ating ekonomiyang umusbong at lalo talagang yumabong. Pagdating naman po nung nagkakaroon ng estado, ng dagdag na kakayahan talagang paglingkuran ng ating mga kababayan. Lahat ng ginagawa nating pagtutulungan ito, siya nagpapamadali na maabot natin ang gusto nating datnan. Magandang araw po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Don't go away. Bayanihan will be right back after this short break.